see, 'cause I think I do want you next to me. Hi guys, good morning. Alis ako pero i-drop off ko muna si Holly dun sa daddy niya sa golf course. Yeah, gusto niya raw ng gusto. Yeah, wait baba. So kasi pupunta tayo ng mount. And kausapin ko na lang kayo mamaya kasi i-drop off muna natin yan kasi malilate na ako. Say see ya guys. See ya, guys. See ya. Malamig kasi ngayon. Be good. Ano? Be good. Be good. Okay, see you guys. Mamaya na lang ko kayo kausapin pag na-drop off ko na si Holly. See ya, bye. Yeah, we're here. Dito na kami sa golf course sa my bay. Hinihintay lang namin si Jan para pick upin si Holly. Dito na si Jan. Wait lang. Wait. Oh, come on, baba. Ayan si Daddy. Go, Daddy. Here's your bag. Okay. Hoy, where's my kiss? Okay. See you. Be good. Love you. My bag. She has a Tetra Pak and biscuit in her hand and nappies and wipes. Okay. See you, Baba. Love you. Doing good so far, hon? Yeah, okay. See you. Be good, Baba. See you, Dad. Bye, Baba. Hold on. Alis na din tayo. So mamaya ko na lang ulit kayo kausapin kasi mag-drive na ako kasi late na ako sa malilate na tayo. Ako pala. Ayan, dito tayo pupunta dyan. Ayan, dito na ako. Ayan na yung aking mga friends. Say hi! Hi! Hello. Ayan yung London Bridge. Camera kayo na paano? Oh, malinaw, no? Makita niyo yung city. Ayan, and hindi ko to alam. Meron pala silang pag ganito. Parang wala mo na last time, wala mo na ito na. matagal na ba to? Tagal ito last year, nung pumunta kami dito, mga May at last year, Nandito na? Oh, hindi ko alam. Kasi eto yung likod. Sa harap lagi ako pumupunta. Yung may paganyan din sila, may papayong. Pero dito sa likod, meron silang improvement. May pa... Ayan, may mga... Entrance mo na. May mga arts na mga painting. Ayan, painting paint sa wall. Parang ano lang, parang sa Melbourne ba? Daling ko dito yung mga bata next time kasi baka ma-enjoy nila yung mga drawings dyan, oh. So yun lang, nandito na ako. Picture rin namin with the artist. Bago naman yun. Saan kayo naka-park? Punta kami sa Max Hotel. Saan kayo naka-park? Mag-lunch na tayo doon. Kaya saan ka naka-park? Tulog na tayo. Doon kami sa Jeans Hotel. Dito dito ako sa Max Hotel. Ayan, Butler. Say hi. Say hi. Hello, Auntie Wiwing. Nandito na kami. Say hi. Hi, Auntie Wiwi. Nag-meet na po kami. Thank you. Na po kami. So ayan, alis na kami. Lipat kami doon sa ano naman kami sa mag-lunch daw kami sa Max. Lakad na kami, malapit na kami dito sa Yeah, we can choose. dito kami kakain. Ayan, bistro open 7 days sa Max. Max Hotel. Ayan, Max. Sabihin mo na yung chef is Filipino. Oh, ang chef daw dito. Ah, talaga? Hindi ko alam. Yeah. Oy, Filipino raw yung ano. Paano to? It's closed? Ala, it's lock. Hindi, uy. Parang ano pa, close pa. Close pa? Ay, wala pa. Saan yung main? Nakataas pa. Dito muna tayo po. Sarado pa. Ganito dito, no? Sa atin hindi ganyan, no? Dito ano, sarado pa ang restaurant. Dito tayo. Dito na lang tayo mag ano. Diba ata yung entrance nila Pag ano? paghapon lang kasi sila ata. Sarado. So sabi niya, Filipino or Filipina? Oy, Lar. Filipino. Filipino raw yung chef dito. First time ko mag-lunch. So, ayan, dito tayo sa isang entrance. Okay, here. So, dito tayo. Dito. Ayan, open. Hindi yun naman pala. Mayroon silang ganyan, no?
Saan tayo? May mirror. Ah, nakakain pala ako dito. Magic mirror. Here it is. Ayan, Your may mirror pa. on the wall. Ano yan? Right tayo. Antik May na ano siya. siya, may antique siya. Yeah, nakapunta na pala kami dito ilang beses na. Iba lang yung entrance. Mali kasi yung entrance na. Sa likod kasi yun. So, ayan. Dito tayo. Madilim. Say hi to your auntie. Say hi. Hi, Tiwi. Ah, diba? Naalala nyo? So, ayan. Pinicturean ko dyan si Holly. Naalala nyo na? So, dyan ko pinicturean si Holly. Saan tayo? Tingnan natin yung garden. Tingnan natin yung... tingnan natin. Sa labas kami. Sige, try natin. Dito na lang. Maginaw ba? Pwede naman siguro. Ito yung garden, diba? May papayong. May papayong, Dito na lang tayo. Welcome to New York. Ayan si Liberty. Yan yung sa Times Square, Times Square, New York. Welcome to New York, guys. Diba? Dito na lang tayo. Dito kayo sa labas na lang kakain. Yan nila. Tingnan nyo yung ano nila, yung table nila, antique. Tara! So, dito na lang kami. Ayan. Mas proper dining. Kasi kanina yung lamesa doon, parang antique. Yung rusty vibe sa labas. So, yeah. Dito na lang kami. Kuha tayo ng salad. Dito sa salad bar. So, marami sila ditong options. Kung gusto mo yung kunin lahat, pwede din. Kuha tayo nitong healthy na kush-kush. Kush-kush ba yan? Ayan. Ito masarap to. Ito yung crab meat. Masarap to. And etong dito. Ito lang muna. And yung drinks is lemon, lime, and bitters. So, ayan. And see, my friend and my friend. And my hanging friend. Malapit na po. Hapit na kapaswan. Mag 1:30 na? Wala kayong work? Wala kang work? 3 o'clock. Si pag meron na maya. Wala din. Ay, wow. Ang ganda. What timing, no? Wala. Ikaw? Pero parang ayaw na ata yung sumama mamaya. Saan? Doon sa Ano na siya? Napagod na? gusto kasi niya yan na mag-spend. Kay. Nasaan si Bakoy? School, di ba? School. Mamaya. Gusto niya mag-dinner date. So, wala pa yung order namin. So, pwede ka muna mag-start ng salad. So, salad muna tayo. Lord, kaya mo, kiss ko, bro, nag-coordinate mo kita sa Europe Sa UK. Sa UK, ganito din ba? Ito talaga yung fish and chips. Sa UK ba? Ganito. So, tinanong ko si Bayot. Ang pangalan ni Bayot is Warren. Warren. Sa UK daw, hindi raw libre yung salad. Tulad dito, di ba, may salad bar kami. Sa sa kanila raw, kailangan raw i-order. Kasi siya, pang separate yun sa order mo. So, dito, libre lang. Depende rin naman. Ewan ko lang sa city. Sa city ba gano'n? Depende kung anong pub. Sa city ba? Parang may napuntang kaming city. Meron naman. Pero not all. Hindi tulad dito, no? Kasi dito sa area namin, lahat ng Mga restaurant yung talaga. mga restaurant, may salad bar na free. Pero may pinuntan kami sa Adelaide. Parang wala silang salad bar. So, depende lang sa area. So, sa amin, libre yung mga ganitong salad. Lugok na lang po. So, sa UK, hindi libre ang salad. Separate order daw siya. Starter, balik. Starter nila, Kasi sa atin pwede tayo, mabusog na nga tayo sa ganito. Okay, diba? pasok ka lang, order ka lang ng drinks, kain ka niya, pwede ba? Hindi. sabi Drinks lang orderin mo, kuha ka sabi ni Warren,
Ang mga tao, baka Ay, ikaw lang na lang ginagawa, mahiya. mag-order na lang daw ng drinks, Drinks, tapos damihan na yung pagkain ng salad. Magkano ba to? 5? Opo, parang ganun. Oh, parang $4 to $5. So, $5, ano ka lang dito? With free lunch ka lang. Make free salad. Tama yung idea mo. Pag busy siguro, di naman siguro nila alam. Siguro sisitahin ka naman. Siguro. Nakakahiya nang papasok ka nila. Kakain lang ng Sabi niya, salad. I'm just waiting. Ikaw pa yung No. notice talaga. Oo. Sasabihin, no, I'm just waiting for my friend. Oo. Ganun lang, di ba? I'll order later. Ganun. Tapos mapapahiya ka, sabihan ka na, ay sorry, you can't have it Because you've been eating like for how many times now? You've been keep coming back. Patay na. Ayan, ubos na yung yung salad. Wala pa yung order namin. May album. Tikman ko na to. Marami nomini na siya. Yes, isirang kinagsugod na. Ngayon, may own record level. Ginabuli ganun. Masarap to itong lemon lime bitter. Pero niya, walang buhay. May pamunay mo style kasi sikil So ayan, start na kami ng aming lunch. Ayan. Sa kanya is beef schnitzel with mushroom gravy. And sa akin, fish and chips. And ayan, nag-order ako ng extra na squid. And sa kanya, steak. And kay Falcon is the same. Ayan. So ayan, kain. Nanggal ko yung aking cover up kasi medyo mainit dito sa sa hotel. May heater sila. So kain na muna tayo. Dry yung yun. Nice. Try ba? Masarap siya. Ang laki lang. Malaki talaga ang mga dito, serving. Quality. Itik, dapat may itik ka dun. 20%, 10%, or 15%. Oh. Nahiya ka din magbigay, no? Yawaan na yung sa Amerika. Pressure ka. Puro sa ato ba? Sa irabi. Sa kanila. Dito, anong sinabi sa menu? Yun Yung nababayaran. Diba? Sa kanila natin na-copy yung mga tipping, yung tip-tip na usually ang mga pub o mga bar mo na sila kamay nga kung butang sa gawas. Sabi, gusto ka mga tagba o ana lang. Siligid nga murag. Voluntary lang sana. Oo, nga i-push ka nga. Tip. Pinag-uusapan namin yung about sa mga tips kasi dito sa Australia walang tip. Kasi si Bayot, yung friend namin na taga UK, nung punta sila sa States, may tip daw. Talagang ano ko na. Parang tadakain na lang mo. Extra. Bahala sila kung magalit sila. Wala din naman na reklamo. Yung partner ko, no. Yun, rule, nila yun. Mahihiya kasi siya. Wala. Even though nga, ipabalik ka lang yan sa sino Oo. pub mo? Yung bill na bibigay sa'yo, doon nakasulat yung tip mo na bibigay. Nakalagay yun, tapos ikaw pa mag-a-add. Oo. Kasi bibigay yan sa'yo, may pentacles tip. May May pin, nakalagay tip. talagang tip. Yung mga suggested na price ng tip andun lahat. So, iti-take mo lang. Nice, wow. Ihatid nila ako dun sa sa parking kung saan ako nakapark. Ay, ang liwanag nyo dahil. Ayan, na bright. Oo, parang na-shock yung camera. Parang yung mata lang ba, no? Oo, parang na-shock siya. Kasi pumuti talaga siya, no? So, malamig na. Say, maglakad. Ano ba 21 ngayon? Ano ngayon? Parang hindi 21 yung weather ang ginawa. For 17. 17 pala? 17. Kaya pala 51. Oo, kaya medyo malamig kasi 17 ngayon. Tingnan mo ang buhok ko, sabog-sabog na. So mag-walking daw sila kasi itak-tak daw nila yung kinain. Meron pala entrance dito. Ayan pala, dami palang entrance dito eh. Asa dito ngayon na Bayot! Ha? Oo, malapit na kami sa car and sila rin, liliko na rin sila dyan. Dito kayo liliko, di ba? Hindi pa. Ay, Hindi pa pala. 100 meters. 100 meters pa daw. Bayot, have a safe trip. Thank Bayot, you. thank you. Thank Ayan, you. maalis na siya sa sa CEO. Sa Thursday. Sa Thursday. Two nights. One night na lang. Wednesday, tonight. two nights. Tonight. 2 nights pa pala. Alis na siya. Punta ulit na siya ng UK. Kailan ka ulit punta dito? No plan pa. No plan pa. Mag-ipon muna raw si Bayot. Kasi mahal ang pamasahe.
Next year? Hindi, uwi ka ng Pinas ngayon, di ba? Uwi pa kasi siya ng Pinas eh. Uy, pa ako. Mag-save ka no? Last time ulit kag Pinas ba? December? Ha? Last time ulit. 2017. Oh, so ayan, alis na sila. Years ago. Say see ya now. Sige, see you. Bye-bye. See you later. See ya. Bye to, tita. Oh, Tito Ah, Wiwing. Tita Wiwing, bye-bye. Hi, tita. Tita Wiwing. Si Tita Wiwing. See you. Si Tita Wiwing talaga. Bahay na ako and si Jan kakainin niya na raw. Kakainin niya na yung dala kong Yeah. yung tira ko ba? Kasi mag-golf ulit siya kasama yung mga bata. Are you golfing with the kids? Yeah. Yeah. Hi, Holly. How are you? Good. Okay. What? Why you got two? You want what? No fork. Daddy needs. Here. Kakain siya ng lemon, oh. Say hi, guys. Mommy's back. Say, what's that? Watermelon. That's not watermelon. That's Lemon. lemon. How did you go, Baba? Good. Good. Did you play golf? Yum. Yum. Is it good, Han? Yeah. Ayan na. Don't wait in. Oh, what's my Kinain niya para ano pa, Don't wash my we don't touch mommy's Oh, clothes. what's my You don't need, I get you wipes. Ayun yun kasi nadudumihan yung kanyang ano, kamay. I want to see what Zach's expression about the lunch that I made this morning. Kasi kanina nagawa ko ng lunch ni Zach na hindi niya alam kung ano yung ginawa ko. Kasi mahilig siya sa olives tsaka sa cucumber. So, gumawa ko yung parang barbecue siya, yung ang style niya. Yung parang pika-pika. Pika-pika ba yan? Basta yun. Basta tanungin ko si Zach kung ano yung yung expression niya, yung nakita niya yung lunch. Mamaya, hintayin natin siya. So, babay muna ako. Hintayin natin si Zach at si Kuya TJ mga after 1 hour mag-vlog ulit tayo. Say, see you guys! Yeah, guys. See you guys! Tingnan natin yung expression ni Kuya Zach about sa lunch niya. Insert ko na lang yung picture na ginawa kong lunch kay Zach para makita nyo. Kasi hindi ko yun vlog. So, tanungin natin si Zach mamaya sa ginawa ni Mommy. Right? Kay Kuya TJ, very simple lang naman kasi ayaw ni Kuya ng olives. Hi! I'm gonna go back. Yeah. We're gonna go. Yeah, you're gonna change your, ano now? You're gonna change your... Yes. Careful. Oh. How's school? Good. Say Where hi. did you go? Say hi. Hi. Where did you go? Meet some of my friends. Mag-change na siya. So, nandito na si Kuya. Si Zach, where's Zachary? How's your lunch? Oh. Good. Where's Zachary? Yeah, Zach! Ayan na si Zach. Dito na Zach. Mag-change si Kuya kasi alis na sila. May golf class. Hi! Where were you being? Oh. No, I went out with my friends. How's your lunch? What's your friend? From UK. Hey, how's your... What's your type? From Europe. How's your lunch? Huh? Did you pack me that lunch? What was this for? You like it? Oh, look careful. You like it? Yeah. You like it? Thank you. Did you like it? Yes. Did you eat it all? No. You didn't eat all? Zach, are you coming? There's a early one in there too, Joe. Excited na sila mag-golf. Nah, Grandma. Right. Let me see your lunchbox, Zach. Hindi niya rin naubos kasi marami din naman kasi yun. See ya. What are you waiting? Daddy, come and go. Okay, just go start. Just a bit go. Wait, Stay there, what? bub. Stay there, Bubba. Do I have my buggy? Yung brown ko dito. Am I walking? I want to walk. See you, Kuya. Come on, Baba. Hintayin natin si Zachary boy. Zachary boy! How many? This one. Okay, how many sticks did you eat? Huh? Did you like it? The sandwich? Huh? Why? Oh, not tomorrow. Tomorrow you're gonna have something different. Different, huh? Do you make a rabbit? A rabbit? Yeah. Gusto niya akong gumawa ng rabbit kasi dati, come on. How many you eat? Let me see. I ate 3. Oh, 3. So you only... So I only ate my lunch. Yes. I ate my on the right time. I ate that bacon have 2 shapes. But did you like the one I made? Yes.
It's new, isn't it? Yeah. Were you surprised Yeah. when you opened? Goodbye. Goodbye. Alis na kasi sila. See ya! See ya, Joe! You're golfing? Good luck! So, say see ya. Yun na yung vlog, guys. Say see ya na, Papa. See ya. See ya. Come on. Come on. So, yun na yung vlog. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you. Bye. Say bye. I press. Say bye muna. Bye. And what else? What you gonna say? Good. Okay. Kiss. Flying kiss. Okay. Okay, press. See ya. See ya. This. Kiss. Okay, press. Is it?